yan po oh. Kalaki ah. Wow, good size. Wow, ganda. Taba. Ganda. Kabag. Hello guys! Ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. For today's vlog, nandito po kami sa aming farm. Kukuha po kami ng kamuting kahoy. Lulutuin naming suman. Ayan. And then mag-harvest din kami ng konting gulay dito sa aming tanim. Ayan. Tara guys, let's go! Go! O, diba? Kahit hindi siya ganong naalagaan, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagbubunga. Oh. Maganda pala eh. Sa doon, sama. Kaya lang itong upo talagang may insekto siya, kaya nabubulok. Ganda na itong na to. Ito ibinhi kaya natin. Parang maganda kasi itong kanya. Hindi napili itong magbinhi. Bakit? Ginabili ang kon nito. Bakit ganda itong kitang na itong di pantay-pantay? Kaya nga oh. Dahon ng mga saging walang matino, puro kahangin kasi. Punit-punit na. Itong namin kabatite, ang ganda. Kala namin mamatay na to. Na, yan pa Kalaki ah. Wow, good size. Wow, ang ganda. Taba. Walang bulok. Walang kagat ng insekto. Ito binihiin na lang natin yan. Ito yung expired pero naman ang ganda ng bunga niya. Oo matangkilanan. Ito, laki. Pwede to? Oo. malambot pa yan. Meron pa yan nasa Ay, baba. sa taas pantay. Yan. Kailangan tayo maggulay-gulay ngayon dahil puro tayo karne, guys. Ano kadami? Hindi pa naman natin nagkuha ng kuwan. Paglagyan ha. Hindi naman natin akalain na may Itong bag ko. Ayun gaya. Tanggalin mo Nandiyan yung na magic. May magic bag ako. Magic ba? Yung yung upo hindi nyo kunin. Meron pa to. Ayun, diba? May mga bago. Yan. Ayun ay, hindi pa pwede. Tara, magukay na tayo ng kwan. Nagsipag magbunga tong na to. Kabatiti. Kalok namatay nito eh. Mas maganda pa nga itong kabatiti dito kaysa yung nasa bahay. Ay, ayun kasi ante, yun yung hindi naman binili yung na yun. Yung tinanim mo. Di ba hiningi mo lang kay Ango yan tayo? Hindi ko kay amo yun. Ito kasi nasa to yung binili talaga kaya lang expired. ba dapat tayo nga bunungan na isa. Malaki na lang Yung ano sitaw natin. ko na kayo pasok ang hawakan na. Nyog. May dalawa man na buhay. Ayun pala. Ayun pa. Bakit mo kaya natin? Kaya, ito pante okra. Parang wala na nga Wala na nga maglapit. Dati karaming galapit. Daming galapit eh. Anak Basta magdaan ka na anong magagaling. tinaon nilang ko nabisang tao. Oo. Wala na Ayun na lang ilang piraso na lang. Ha? Nabukulang tataw. Oo. Laki na rin ng aratilis Kasi yung ano mo. Tanim to na Ate Joanne. Ganda na to pagkuhan. May lilim. Katagal na ko niya dito. Wala, ang dahon niya. Magpuntalag kung sa sulayan. Pero ito yung laman niya. Buhay na buhay ng ang aming palay. Lulan na ginalakan. Green na siya. Ako kasi Kuya Ulan. Kuya Ulan, bakit gano'n yung wala na rin Hindi naman. Ayun yung hinukay natin dati. Ay, oo. Ay, oo. Dapat to, Makuhaan na tanggalin natin na. yan. Palitan na natin ng kuhan. Patulan. Asan na yung gulay? Sanay gulo ka. Magtanim na ulit kayo ng panibago kaya. Idubsol nyo na lang yan. Tama ang konti. Yung paong siya. Ano ito?
Yan pa oh. Amurat datang. Ay. Talagang may nandala dito guys eh oh. Wala na maglapit. Shout out. Shout out sa mga nagdala dito sa aming fish pond. Kilala namin kayo. Mga taga Monteclaro. Yung gulok mo na. Yung pisa eh. Nagkasarikit to. Ate sa mo lang ang ginali tayo ito. Sordana. Baka binta nila. Yung iba, hindi nila makain yung makakarami. Isang linggo nilang ulamin ay. Ano lang. Dati, kung may kuntain, kung na sila. Lapit na. Awan ba't sa nalakayanan? Aray ko. No, meron? Meron. Ang tatrigaw. Sige, matinag kita. Ngawanan po. Wala na. Puno na yan. Talaga. Malit lang yung sa'yo kanina, Antipaseng. kanina kuha. Ayan o. Yung gulok ay. Yun, naglabas din. Ay, nagbuno na. Pwede pa yun? Ay, nagtubo pa yun. Ayun may okay sa ate o. Ayan. Pinakikatan dyan may isa. Ang pilisapan ay pa natin. Ramo ko. Ligdig na lang natira dito sa fish pan eh. Wala. Kunin kaya natin tong mga ibi. Ano ang pag-alaya? Ito ko mang may daw. Ang kakalabusis mo ko may daw. Kumang? Mangal-ngal mo ko ngayon. Hindi mo pa. Sige. Nagtangkol. Mapait? Enggak. Pag mapait ay, Patay. ba't nakakalasa? Oo ah. Mahilo ka siguro. Ahas oh! Ahas! Oh! Labas sa butas. Ang puwet. Mahal na. Nangiingan ko. Ang kisam na. Nanak pa siya. Ang kisam na sa mali na rugi. Hindi Hindi magungo. pa to, bata pa to. Hindi magungo. Wala ka ng isda. Wala talaw. Wala ka ng isda. Sa nga batya siguro sila natin. Saan lang. Baka nakuha niya na yung yung nanay. Yung nakita niya kwan dati. Ang sil. Kanya sa yung pinakamalaki. Hindi din yung pata na. Tapos yung pata na. So yan guys, dahil kunti lang nakuha nating kamuting kahoy, sakto na lang din pang amin. Dagdagan natin siya ng ng liddag. Ito nating buridibod. Ayan. Pang lunch. Dahil maraming ligdig. Ligdig na lang yung gintira. Liddag ang tinira. Di pa kinuha natin. Ba't di pa lang ligdag yung kinuha niya? Dunante ako kadami. Mataba kaya yung igi dyan? Mataba yan Mura, hindi mataba. Di ba na pa ako? Pagagyahan, magkakayo. Ayun kadami Malinis to guys. Oo, kasi nasa fish pan. Nakadami yung te. Hindi natin maluto itong harod. Di ba patakin pa to? May nga po. Maluto to. Pwede na yan. Narinot. Sakit pa mo mga natadaga. Nakan na. Si? Dami Ay, bisikul. Naglarabaw mo. Di ka na nila. Mo. Kailangan natin kumain dahil sa kadami natin kinain karami. Ante, Jenny. Masarap yan ngayon kasi umay na umay tayo sa karino. Wala man tayo lagyan. Dito sa may sako. Lapaw ko na.
Nagkalan ko na ni Baling. Ginamit namin. Wala akong kasama. Madami pa dyan, oh. Hindi na kuha ng tapos eh. Baru bisa bumuk tayo guys. Kuha akong lagayan. Ha? Kuha akong lagayan. Huwag na yung malalaki, ante. Yung sobrang lalaki. Okay, oh. Saan yung galing? Sa dulo. Sa dulo po siya. Saan pa ba siya magkuha? Adi kinali na sa kanya. Kuha akong lagayan ng lubog. Kuha ka ng kasilula doon. Ako, ma'am. Ako sana Sa igi tayo, hindi masisiro, guys. Dami, oh. Nasa gilid-gilid lang. Tapos may malunggay na. Sarap. Kamote, buridibad. Sarap talaga naman. Punungan tima ko. sabi mo ko kadang. Isa ko. Ha? Ito pa, oh. Kadami. Baka maliglas siya sana. Yung sobrang lalaki, ente. Huwag niyo na kunin. Masarap yung kainaman lang. Uy, may gulok dito. Nagpakahirap tayo dati dyan sa may talukan maghanap ng ganyan. Kadami pala dito sa fish farm. Nagaysan kasi namin to dati eh. Nag-anak-anak na. Yung sa Karayan, ante, wala pa yun na. Karayan na. Sa ang banda. Yung susong Karayan. Wala pa yun. Yung mapait-pait. Sarap din yun. Dito lang kain sila sa gilid, sa gitna wala. Oh, ang dami oh. Ayan o. Indicatan pa sila sa kawayan. Kinuha ko ngayon sa ikon mo. Ginahilak. Baka madalos-dos ako eh. Tinlag na. Dami na oh. Isang kaldero na. Kalati. Sarap din sa may kamuti tsaka malunggay. Doon may tindang kamuti sa kiltulat. May kondo yung nakapasko. Kaya na yung buwasin kamuti nila. Kadami yun eh no? Sabi bang laki dila? Tapos kuha tayo ng dahon dyan no? Daming malunggay. Tapos lagyan natin ng sili. Sarap. Yan ako nabangin na. Alam mo pala dito. Ayun pa Meron din pa sa din sako. Diyan. Doon sako. Dami pa lang bidag. Ang dapigan pa. Kung ganito lang yung kinuha Ayun nila. ang ipaulam natin kay Ata Irene pag nag-retay. Wala kayo ayat na lang. Ako Marami marami pa na. dyan. Ayun o, dami pa. Baka madami na mo. Yang ka. Baka yang. Wow. No.
Saan yung gulay na nakuha nyo? Kabag. Wala pang kwanto, kalating oras. Saglitan lang Kasta ko ma. So, ayan na nga guys. Katayin na natin ang ating kamoting kahoy. Madami din pala eh. Madami na ito. Marami na ito kung marami. Tapos iluluto din namin itong itong aming ige. Uladbig sa Ilocano. Dami. Pinasuka lang namin. Dami pala eh. Kain ko. Para ka lang nag-brush ng damit Nagit na yata eh. Popper! Di ba may ganito ginawa yung mga bulugan? Sarap ng ng bubukay yun. Nyug. Baka maubos to wala tayong ilagay. Ayan guys, tapos na tayong mag-igad ng kamote. Lagyan na natin ng gante na. Lagyan na natin yung ating nyug. Nyug nagtutukol ni JJ. Sarap tong nyug na to. Kailangan kambutin tayo. Tsura pa eh. Walang kutsara. And sugar. tawarin. Yay! Ilagay ito lahat. Pasok. Hindi. Parang karami na. Ang sarap magkape ngayon guys kasi malamig. Umulan eh. Buti saglit lang. Parang tabangante. Wala na asukal. Tagal? Ba't may lang nakagal? Taga Sarabasag naman si Auntie Paseng. Sarabasag ng baboy. Kumain ko na luma. Ha? Ay, kumain nyo kami na yun. Yan, simulan na natin magbalot ng ating suman. Parang kataba man yun tayo. Tama lang. Kulang ang dahon dito. Kaya kailangan ng habaan. Ito, luto na siya oh. Chutmutsan! Madi ah. Naluto ato yaw. Kanipis-nipis oh. Hindi Iba ka yung kay ginatakpan. mama ate. Ganito yon. Pisok niya lahat. Yung malalaki. Ay, ito nga, ganito lang din yung maliliit. Nag-try nga lang ako. Ito na to. Bigyan! Kontrabe. Oo. Ito guys oh, sarap oh. Oh, sunod na tita. Masarap yan sa kape. Tikman mo na. Masarap. Mamo. Ay, kukunin ka ng dahon ay. Nilagyan mo sana ng mantika eh. Kung wala ka ng dahon. Sunog yan. Harap. Lagyan mo ng mantika. Yan, ito guys yung aming susumanin. Tapos yung prito, magpiprito pa ba kayo ba? Dito na lang yung ipiprito. Dito na yan. Wala na dahon. Hindi namin madesisyonan kung isuman o yan, prito. Si Papa mas gusto niya suman. Si Ate Greta, in prito. Nga pala, naglupan pala. O yung buridibod namin guys, haluan na rin daw ng ganito, ang lalaokdan, kabatiti, kaskadasita, umbit ng kalabasa, tsaka Igay sa malunggay. Tagalog. Pwede na yun. Expert sa Gaya. Ay, saan pasing dito sa suman eh. Pantay. Keyboard na nagtanda. Dito lang nagtanda. Suman. Walang kinakanda. Parang katataba. Taba man daw yung magkain. Gawa ni Gigi yan, yung mataba. Wala mang dahon kasi. Naparpar kasi yung mga dahon sa sobrang lakas ng hangin. Tapos tagyan ng pabigyan ng tayo? Oo, para magkain. Nakala ko bilis ko na yun. Wala man. Wow, ang sarap. Ang bango. Gusto ko yan sa karne. Dapat yung lang na. Ilalagay ko dapat lang tayo. So, Bita.
Yan ang kain. Hindi pa ba sila tapos daw? Wow. Tapos may... Nichong kawali. Panginoon po namin Diyos, maraming salamat sa biyang pinagkain. Ang gamit namin sa araw-araw sa Jesus. Amen. Amen. Kain po. Kain naman. Kain o. Lupat. Mangan manin. Mangan tayo. Besit kulit. Dagsi dami. Basit nga karne. Basit nga sida. Tapos binigyan kami ng kapitbahay ng Biko. May birthdayhan kasi dito. Birthday ni Ivan. Birthday ni Ivan po. Ano nga, kung daw, ay kung masarap ng dagdag. Ano ko yan mo to? Okay, dito na. Nagaduin na po tayo na eh. Sorry. Mainit pala. Ano na? Marimamper lang ako. Kasano sa ginsalang pa nila ulit. Kalimutan ko yung kuwan. Malunggay. Gusto ko yung ano. Meron ng kalabasa. Ang kinyelo, kamote. Yan mo lang yung isda. Kilo ng isda. Kasi mo sa ano, yan o. Nagalang dito. Yan o. Sarap po. Dito po sa tabi ng plato. Pagbo yung ngipin dito sa ngipin. Pag wala dito sa platante. Tutorial sente. Nagagawa anak mga guys. Kung mo kainin yung mga anak-anak, mga gaspang. Yung sa ibabaw lang. Masarap kaya yun. Laman tiyan pa yung anak Parang anak. puro lang kainin mo. Pwede magkainin. Laman tiyan pa yung anak. Kinakain ko. Kaya sabi ko wag niyo kunin yung malalaki eh. Gargaras. Sarap ah. Tumatik ng tunga. Delicious. Sarap. Sabroso. Sarap na luto ng taligaya. Sawang kanina. Ako hindi pa nagkain dahil. Hirap magpangga ka sa hindi babasagin. Ang bukas. Lips to lips. Dami palibya. Aray. Sarap ng patula. Ang bawang isa. Kasi nagkaroon. Hindi daw sila nakain. Kaya nga. Sarap ng patula. Bili ako ng ganito noon. Bagong katagal-tagal ko na ngayon lang ako bili ng ganito yung binalik ko at sabi ko sila ikaitin, ayan nga parang puto ka. Kasi na ano, spicy yung nabili mo. Parang, binalik ko, bakit ganito man? Parang puti. Ang pala dati daw. Ganun talaga daw ang kulay. Tinapon ko sa kanal. Yung tawa ko dun sa ang taligaya. Nag-thank you siya. Ako tawa eh. Thank you, ano? Hindi ko mga dragon fruit. Maraming salamat po sa mga binigay nyo mga dragon fruit. Mga dragon fruit. Sa mga dragon fruit. Sa pagka dyan, dinadaan-daanan nyo lang yung kabatid dito. Hindi kayo magkita. Nakain din pala kayong patula. Meron sa kapro.
buridibod siya, hindi na buridibod. Abral. Pero dugod. Buridibod siya. Hindi ganyan yung buridibod, yung napinabot. Yeah.